Hmm? Init na init ka daw. Siya nga. Ha? Di ba hindi naman, Tenton? Di ba hindi naman po? Ha? Di naman po, di ba? Ha? Ha? Ay, nakakap na nga, oh. Iniinit ko daw, na. Ha? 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 Opo. Opo. Ha? Opo. Yes. Yes, nanay. Ha? Ha? Oh. Ba't ka sinisinok? Ba't ka sinisinok? Ha? Tapos ba't may pimples ka? May crush ka na? May crush ka na? May crush ka na? Huh? Tenton, may crush ka na? Ha? Tenton? Psst, may crush ka na? Camera shy ka ha. Kanina nakipag-usap ka sa akin. Tenton? Tenton? Anton? Tenton, Tenton? Tenton, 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 Tenton. Ha? Ha? Bakit ang pisngi mo? Ba't yung pisngi mong yun? Ha? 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 Ba't yung pisngi mong yan ay talagang aking kukurutin yan talaga? Ako'y nanggigigil na dyan. Hmm? Pakurot nga po. Pakurot pwede po ba? Pakurot? Ha? Pwede pong pakurot ng isa? Pakurot po ng isa. Pwede po ba? Ha? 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 Ha?